Ceiling fan with LED lights and remote control. Sa wakas, di na kami may initan at maliwanag na rin sa aming kitchen. So eto nga, meron na din kami nitong GDTech LED fan light. What's inside the box is yung remote control, 6 blades, and itong mismong LED light. Madali lang siyang iset up, ikakabit mo lang yung mga blades niya sa bawat gilid nito. And charan! Eto na, mukha siyang flower, no? So this is it mga Mima, let's put it in a test. So meron nga pala itong 60 watts mga Mimazor, kaya talaga namang liliwanag na sa aming kitchen. Meron din itong night mode, and pwede mo ding ma-adjust yung brightness nito. Pwede mo rin itong gawing warm white, natural white, and white. Kung gusto mong ilaw lang yung gagamitin, pwede mong i-turn off yung fan. And kung gusto mo na fan lang, pwede rin na i-turn off mo naman yung light. Pwede mo ding ma-adjust yung lakas ng hangin. Merong soft wind, medium wind, and strong wind. O diba mga Mimazor, ang shala?